Kumusta? Katatapos lang po ng aking work. Kumusta? Kumusta? Mga kawaray-waray ko dyan. Nag-i-skinol ako. Iskinol muna para pantanggal. Alikabok. Magsisya nyo muna ako ha. Iskinol muna ako. Para sa alikabok. Ito ang gamit kong iskinol. Mga buraod. Pilingero talaga ang normal. Hindi na ako nakapanood kay Pilingira din. Bakit niya ako eh. Kaso doon na naman si Rox eh. Mga buraot daw. Si Rox. Ano si Rox na pulang-pulang ang pulang-pulang buhok. Dito tingnan mo. Siya ba yung na makiat? Ate? Si Rox. Yan, Rox. Samahan namin sa Diwata. Ay, ganun. Siya yung Diwata ng sablay. Oo. Si Brilyante ng tubig. What? Tsura ni Pilingera ang bang. Ay, Rox. Yung Rox na ano, yung... Oh, here I am. Hey. Why? Why? What?
you will send? Where? Mo today. So early yan. You have corona? You have corona? No, not 600. Mo today yan. Mo next week. I don't have money. Kakanta muna habang wala I pa don't ako have sa money. lalagyan. If you give, Kakanta muna po tayo. give me. Tayo maglalay. Lagi tayo maglalay. Tayo ay kakanta muna. Wait lang. I don't know. No. I don't have money. I don't know. Hmm? I don't have. How yan you give? Okay. Mark your word. Tara. I don't need. I don't need. I have money. I will pay that. Kalas, you go to sleep. Huh? I am not alone. My roommate here. You, Yani, you're too much talking. What is this? I didn't wearing my headphone. No, I didn't.
anak Rowena, shout out. Ba't gano'n? Ang bagay. Ito naman. I don't understand. Saka kay Eric. Kala kasi go to sleep. Hello, Crazy. hello Rowena, shout out. Wait lang ha. Ay, thank you naman Rowena. Siyempre, maganda rin kayo. Maganda din kayo. Wait lang ha. Wait lang ha. Wait. Kalas! Wala yung ano ko. Ilaw. I was wearing my Wala headphones. yung ilaw ko. Nawawala yung ilaw niya. Bakit yan? Ano siya lang? Gago. Siyempre, kanino ba kayo nagmana, Gago. di ba? Sabi sa akin. Yeah. May ginaya ba kayo? Easy for the loving you gave me, the feeling we shared. Remember how you touched me too tender, I told me you cared. We have a once in a lifetime, but I just What? couldn't see it until it was gone. A second once in a lifetime, maybe too much to write, but I swear from now on, if ever you're in it's only my here. arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, Read it. this time The phone. I will. Sure lang ako ng live. I'll be back. No. No. Something between us. I believe us there's no letting go. We have a once in a lifetime. Didn't know it. My heart fell apart. A second once in a lifetime. It's too much to ask. 'Cause I swear from the heart. I'll send you. If ever you're in my arms again, this time I love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never end. Never end. The best of romances, deserve second chances. I get to somehow. It's a promise. If ever you're in my arms again, this time I love you forever. If ever you're in my arms again, this time Ash. Shout out Ash. Kamusta? Hello Ash. This time I love you much better. If ever you're in my... Thank you. Mas maganda kayo kasi kayo yung anak ko. Maganda mami, maganda rin yung mga anak ko. May kakolab si Ash, punta ka doon kung may kakolab si P kasi aakyat ako sa kanya. Ha? Punta ka kay P. Kasi aakyat ako sa kanya. No.
sinong aking mahal. It's this. Tanong mo sa akin, sagot ko'y di matatagal. Ikaw lang ang aking mahal, Not much pink. ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig like na this, I can walang change also. hangganan. Nag-end live siya? Okay, walang problema. With white. Shout out! Hello, SP! Shout out sa mga brilyante ng apoy dyan. Shout out sa inyong lahat. Sa lang ng damdamin, Like this. ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, Why? sa akin ay walang Uy, okay. iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking wearing Musta, Waray, kailangan. what? Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Shout out, SP, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Hi, Mickey _Ella 26, shout out sa inyong lahat. Nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw, ikaw ang aking mahal. What? Nakaka-inlove? Oo, nakaka-inlove yung song. Sana all, nakaka-inlove naman ang voice. Ay, patay tayo dyan. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, It's hot. kahit saan pa man, ang laging isisigaw, ikaw ang aking mahal. Shout out! Hello, bebe. Ang ganda naman. Ay, patay tayo dyan. Hindi tayo magaling No, kumanta. when I'm sleeping, I will do it. Nakikibali lang tayo sa kanta. So, Maraming salamat sa inyo kasi andyan kayo at nag-stay. Ano pa tayo ng kanta? Ito. Para sa inyo to Para sa inyo tong next song mong to Sa dalawang viewers ko dyan, para sa inyo to. Dalawa lang kayo para hindi nila marinig yung boses ko. Okay na yun. Sapat na yun. Para sa inyo to, Ash, at saka kay Micaela. no. I love you when, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. Girl, I hope it's romantic, it's what they say. Falling in love just like a play. Memorizing each line, I still don't know what you say. What you say? Taas. Don't know what you do, wherever you and I kneel. Don't know what you say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You beside me all the time. All the time. Hello, shout out sa inyo. I'll love you and I'll always will. Go it crazy, but I know someday you feel this feeling I have for you inside. I hope that's romantic, I know I am.
Memorize all the lines and here I am, struggling for words. I still don't know what you say. Oh. What you say. Don't know what you do wherever you when I kneel. Don't know what you say. My heart is floating in tears when you pass by. I could cry. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. All the time. Shout out! Andito pala si Jorna, ang aking mga brilyante ng apoy. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat sa sa live. Lalo na kay Ash. Ayan, maraming salamat sa inyo. So, ano pa tayo ng next song? Try natin kantahin to. Hindi ko alam to pero tatry ko. Hi, King Rosas, 1727, shout out. Hada when yan hada the India will have yan corona working. You will always ask me those words I say. I'm telling me and to me. And his roommate, Every single last night, we day. not sleep together. Oh, we got this way. So how many times I told No, you last night, we will not I sleep love you, together. for this is all I know. The roommate that have corona. Come to me and hold me, and you will see the love I give, for you still hold the key. Every So single why day, is it oh, it's one act room? this way. Oh, how many times I told you, I love you, this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. This is all I know. I'll never go far away from you. No. Come to me and hold you. You will see the love I give. This is all I know. Anong request mo, bebe? I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. Si King Rose, 1727. Huwag lang mahirap ha, kasi hindi naman tayo senior. Nag-senior-senioran lang ako, promise. Even the sky will tell you that I need you so. This is all I know. I'll never go far away from you. Daryl anak, Daryl Binto, shout out. Why? Wait to see. When you hear my sign, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. God, Hey. akala ko sa after image. Ito, okay. Try natin. I don't know. Ihanap tayo ng kakalab. What I will tell you? Gago. Try natin. That's it. Try ko si Rap.
Hello, tol. Capital S. Shout out. Magkakalayo. Shout out, Rapi. Di matahimik ang puso Oh, yun, ko. Naglag si Rapi. Lag si Rapi. You have too much experience. Yung try natin. Lag si Rapi. I don't know. Ano tayo? Meron na. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ng tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano pa, kayanin ko na. Basta kasama kita, lahat magagawa. Nice song. Lahat ay maiaalay sa'yo. TikTok live. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Tomorrow. Then, I'm not moving. Sana ay ikaw na nga siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat ng buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, Other room. lahat magagawa. Bawa, cousin. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. I don't know. God giving me this. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama. Ayoko mag-invite. Sorry. Te, nan yung cake ko nasa baba, te? Oo. Ha? Nandun sa may sa may box, malapit. May tatanong ako, bakit Why? ang pangalit mo? Bakit, bebe, King Rosa, 7, Mira to. bakit ganon? Bakit ang daming naka-royal? Ba't ang daming naka-royal? I will make it sound. King Rojas, bakit di ka mag-live? What? Kalas yan. I am the what? Mag-live. King Rojas, bakit di ka mag-live? Battery low. Ay, may favorite song. I am battery low. Search your favorite song. Yeah, I'm putting charge. Favorite song ko to. Kalas yan. Favorite song ko to. Hi, Roman. DPH, shout out. I Thanks am for battery low. Low. Ano rin? Favorite song ko to. Favorite song ko to kakantayin ko. King Rojas. No, favorite not song ko to me. kakanta.
Yes. Ay, gusto ko kinakanta. Kahit hindi ako masyadong ano. Why I make party? For what, yan? I am not, Since the last time that I saw your pretty face. Now sunlight have made me colder, and I don't think I can look at this the same. no, I will not. Why? Sino why? All the miles are separated. Disappeared now when I'm dreaming of your face. Here without you, baby, but you're still on my lonely mind. See? Wait. Are you sure you giving? Here without you, baby, but you're I'm still sure you will with me give. in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Hindi. Favorite ko to, pero hindi ko kaya kantahin. Let's just keep rolling as the people leave their way to say hello. What? Heard this life is overrated, And then? but I hope that it gets better as we go. I will not back to you. I know. Here without you, baby, but you're still on my lonely mind. Think about you, baby, and I dream about you all the I time. am here. Wait. Here without you, baby, you're still with me in my dreams. And No. tonight, boy, it's only you and me. Everything I Huh? know, and everyone I Driver. know. It gets hard, but it won't don't know. take away my love. When the Ma- may- I'm lights sorry. go low. I don't know. Grabe. I don't have any. Inaya ko kahit di ko alam. Request ka daw ng song, sabi ni ano. Request song. Tell Fatima. Fatima will sing me. Ano naman yun? Basta damay ako dyan. But you still on my lonely mind. Request a song. Think about Fatima you, will sing baby, you. and I think about you all the Fatima time. will sing you. Here without you, baby, but you still with me in my dreams. What? And tonight, boy, it's only you and me. Yun lang, tapos na po. Tapos na po. Hirap na hirap ako sa kanta. Kim Rojas, ba't di ka nagla-live? Ito, gusto ko to. Ito pa. Ito ko masaya. Ayaw ko na po. Ito pa. Para may art pa. Hello sa mga viewers ko dyan. Ano si? Thank you sa pagdalaw. Sing. She's Umaga sing. lang. May TikTok. Pagkalambing-lambing ng iyong mga mata. Ha? Ayos Kung hindi. Hala, sigot is name. umaga lang. She nag-busy in YouTube. Ng iyong sumpang walang aawat. Sa hangin. YouTube live. O kay bilis naman Laho ng pag-ibig mo magsinta. Daig Daig mo pa ang isa't isang mata. Kanina'y Narinig narinig this mo ba't bigla namang nawala? No, when the Daig YouTube mo has pa everything ang to isa't Sa isang mata.
Kaalam Ganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na lang. Kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay ko, bigla na lamang nag-iba. Ha? O Kay kay bilis bilis naman naman old, but yan like magdahon this. na It's not the same. pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang mata. Kanina'y nariyan lang mo, ba't bigla na lang nawala? Aba, ako lang. Daig mo pa ang isang mata. Only, listen. No, no. Ha, ha. Yeah, not charging my phone. Not charging my phone. Pagkaganda-ganda, ni kanina lang. Pagkasaya-saya, ni kanina lang. Pagkaganda-ganda, I don't know what this is. ni kanina lang. Pagkasaya-saya. Mami, ano pa? Ay, it's okay, walang problema. Papa-accept na naman to. O sinta, daig mo pa ang isang mata. Hello, bro. Kanina'y nariyan. Lag ka kanina. Ba't lag ka? Hi, hello. Thank you sa mga viewers ko dyan. Kamusta? Wala lang. Kumakanta ako kahit di marunong pa, kahit di maganda boses ko. Thank you po. Hi, Ate Carmen. Acosta Vlog. Thank you sa dalaw, Ate Carmen. Thank you. Where? Oo, ang hirap talaga. Lalo naman ako, Then? pagod ako lagi sa, Next. So, siyempre, hospital. Ate, magkanta ka na. Oo, wait lang, hanap ng tayo. Then? Maganda-ganda, te. Wow, congratulations! Oo, ay, kumain na ako. Kumain na ako, walang problema. Next. Wow, congratulations. Wait lang. Naghanap ako ng ano. Magandang song. Hello, Ate Carmen Acosta Vlog. Thank you for watching. Tamsa, class. Kasi yung boses ko panlalaki. Yung boses ko panlalaki. Try ko kantahin to May request to kanina pa Hindi ko nakanta. Oo, kumain na ako, mga anak. Next. Sino? Si Padikit naman dyan kay Ate Carmen Acosta. Si Karina Gracia. Barista? Thank you sa aking mga viewers. Sino yun? Nurse Tropa. Yes, love, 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 love daw. Thank you, Ate Carmen. You're always there for me. Wala na tuloy yung kanta. Wala na tuloy ako sa kanta. Wala na tuloy ako sa kanta. Wow, when there's something. Ang gato. Ayaw ka ng Diyos. Hello? Hello. I like what you say. Wait lang Sino yun, bro? Sige, mamaya. Ano ka na? I will do. Hello po. Where you want? Ay, ikaw yung crush ko! Noon. Siya yung crush ko noon. Noon. You first. Ay, yung... Sino
nurse. Hmm. Hello po. Kantay na, te. Oo, naghanap na ako ng ano. Yung paborito mo dati, yung English. But I think my all may have been too much. Lord knows we're not getting anywhere. Since we're always going, Why cooking na? wherever we get going, it seems the time we're all we got. We haven't got a break. Wow. Just once, can we figure out what we keep doing wrong? Kamukha mo yung ex ko. Kamukha niya yung ex ko, What you kapatid. see? Kamukha niya yung ex ko. Hindi. Ikaw? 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 Kamukha mo yung ex ko. Hindi. Ay, Yung ex ko nanloko sa akin. Yung ex ko nanloko sa akin, kamukha mo. Sana all. Thank you, nandiyan palagi sa akin. Thank you for watching. Kamukha mo lang, sabi ko lang, kamukha mo. Thank you sa pag-stay mo Sinabi ko dyan. Sino ka bakit ko ba? man. Naloko ka din. Tawa ng tawa yung viewers ko dito na sinabi ko na kamukha mo yung naging ex kong manloloko. Tawa ng tawa to. Kapatid ba tawa ka ng tawa dyan? Sino ba yung sinasabi mong ano? Do Wait it. lang. You can. Sino ba yung sinasabi mo na ano, na girlfriend ay nurse? Si ano ba? Si Mr. M? Ha? Ito na kasi. Asa na to si Rafi? Pinakausap ko na wala na. May tinatanong siya sa akin. No. Hmm? Why? Anong TikTok mo? Ano mo ako? Ano mo, madali lang naman sa akin eh. Mom's 5 Will become small. _ TL 2.0. Hindi mo kasi ako, ikaw na. Andito na ako eh. I-search mo na. Para mapalo kita. Ate, kanta na. Ano yung Tagalog na ng te? Kakanta tayo. Oo nga, sandali. Naghanap na ako ng song. Sige, bilis ka lang ha. Balik ka. Balik ka. Ay, Rafi. Ha? Ano sa dito? Yung sinasabi mo ba si Mr. M, yung barista? Hmm? Crazy barista? Si Ian? Girlfriend niya naging girlfriend mo? Ha? And then? Ano na? And then? Si Kimi. Ay, si Kimi nga. I make it Si slow. Kimi nga. because Oo, si Kimi. There's too much slow. Oo. Friend ko yun anak-anakan ko yun si Crazy Barista. Nothing. Oo. Just the same. Sino? Si Crazy Barista? Si Kimi. Ay, Yes. ayokong mag-comment, baka may mga basa dito. May issue kasi about kay Ian. Kay Ian, ayokong mag-comment kasi baka mabasa. Why? Sino ako? Nasa Kuwait ako eh. Girlfriend siya ni Ian. Oo. Ian yan. You're not sleep. It's 10. Saka may problema doon about Hi Manang _014. Shout out. Very si much Kimi. tomorrow. Hindi ko siya ganun ka-close. And don't, Yani, Naka-close when you ko talk, siya. Yani, don't remove the mask. Naka-close ko siya. Leave it. Ano ba to? Understand? Si Ian, naka-close ko.
Yeah. Tomorrow, when you go to work. Oo. Matagal na sila. Mm. Sige, work ka muna, anak, work ka muna. Shout out mo, ma. Shout out, mana. Shout out. Oo, matagal na sila. Alam ko kakasal na sila, di ba? Shout out. Manang underscore 001 more. Now? Sabihin mo dun sa kasama mo, i-follow na lang, mag-follow siya para ma-follow Yeah. back ko siya. Ha? Bakit? Ay, ang tanong ko sa'yo, bakit naging girlfriend niya ba si Ivy? Yung kasama mo? Really? Naging girlfriend niya si Ivy? Yung kasama mo? Ba't ano ba trabaho? Nagkamali Ano ba trabaho niya? Anya, yan ang friend mo, nurse din? Nasaktan ko ang puso. Yung kasama? Oo nga pala sa kitchen niya pala kayo. Hindi, Sa iba, hindi man lang ko nagpaalam. Ayan, Hindi man lang Riyad ka, di ba? nagpaalam. Okay. Ang dami kong friends dyan sa Riyadh, sina Taan ko, lagi ka. si Machoy. Machoy, ate official. Aking pagkakawala. Iya, lagi mo raw akong hinahanap. No? Mahal pa kit ko. Kanina pa nag-i-stay dito si Shoutout sa'yo, salamat sa pag-stay sa live ko Matagal na sila ni Sino ba? Sino ako? Nasaktan lamang kita. Sino? Hindi hindi ngayon na ako nag-live. Ulit. Nagla-live ako sa tulog. Kang nag-isa. Andito si AJ. Si AJ yung friend mo, di ba? Si AJ, Sanang patawarin na. Marasigan? Marasigan ang apelido niya. Ano ang apelido mo, AJ? Totoo ang Marasigan? Ang pangalan mo yung stepsister ko, AJ din. Pero AJ siya, Marasigan din. Pero babae siya. Di ka raw tulad. So wala kayong ngayon, work tapos na, walang panggabi, ganyan. Lagi raw ako Okay naman yan, hindi naman wala namang card. Mahal mo pa rin ako. Ikaw, AJ, Alan J, yung kapatid ko naman, April Joy. Yung stepsister ko, kasi yung Sa nagpangasawa piling ko'y ng mama ko lumuwag Marasigan, AJ Marasigan. Nasaktan lamang Give kita. her siya, shout out sa inyo. Shout out sa mga lovers dyan, sa may mga jowa, shout out sa inyong lahat. Sa mga walang jowa, shout out pa rin. Shout out sa mga walang jowa At dyan. nagdurusa. Saan patawarin na. Bakit natatanong ko pa kung best friend naman pala sila? Totoo, best friend o ex? AJ yung totoo, best friend o ex? Pahinay ng puso ko. AJ yung totoo, best friend o ex? Ano gagawin ko? Wala naman eh. Wala akong alam na song. Ano lang. Itong song na to ay para kay AJ, para si Kel. Hindi nga, promise. Tropa mo lang. Sure, tropa. Tropa o girlfriend. Yung totoo. Eve. Yun. Tropa. Yun naman. Pati Ha? magtatanong. Hey! Best friend. I see. Actually,
Actually, matagal na sila ni Ian. Mercy. Si Ian kasi kagrupo ko sa tropa Have ko privacy. yan. Pero umalis Discovering them. Hi! Understand? May problema ata si Ian. We have Pero own privacy. ayoko sabihin dito at live. Keep it private. Kung gusto nyo magtanong about sa anak-anakan ko, pwede kayong sagot. Meron kasing hindi. Pero tanggap naman ni Tim kung ano. I'll open my TikTok Kung anong and sitwasyon. we'll see. Pwede naman talaga yung pagmamahal. We'll see. Kung minahal mo yung isang tao, tanggapin mo siya kung anong buhay meron siya in the past. Ganon ang relasyon. Kung may anak ka, tanggapin mo. Importante hindi naman kayo kasal ng past. Saka mahal siya ni Kim. Mahal siya ni Kim. Alam ko naman yun. Sana all may nagmamahal. Di ba, AJ? Ano, kwento ka pa? Ano? Sabi ni AJ, kwento ka pa. Nakikinig ako. Kwento pa daw. Tanong ka na lang. Ano, usap na lang tayo. Bawal kasi dito eh. Personal ano yun eh. Personal. Sabihin ko sa'yo, mag-PM ka sa akin, kukwento. Oo. PM ka na lang sa akin para masabi ko sa'yo. Friend ko lang. Ano pa tagal? Oo nga, friend mo nga. Eh, hindi ko pwedeng sabihin dito. Eh, syempre live to. Maraming mamaya may karating. Ayun si Mom's Party. Pinagkwento na yung buhay mo, ganyan. Diba? Bakit naman? PM ko na lang sa'yo. Didetalye ko sa'yo lahat. Umpisa hanggang dulo. Chismosa ka eh. Hoy, agent, chismosa ka. Ayoko na nga sa'yo, chismosa ka. This is live. Crush mo naman kita, chismosa ka. Chismoso ka, ayoko na. Wait. Ano, niluto ba siya? Ay, sarapan mo ha, makikikain ako. Hi, Jurna Carido, shout out. Kakawin mo lang ba? Tol? Sana all masarap magluto. Layo nyo kasi, Riyadh kayo. Ang dami mo friends sa Riyadh. Kilala mo si Machoy? Official. Parang, ay hindi pala, Jeddah pala yun. Class. Ay hindi, Riyadh yun. Famous yun. Kailan? Maganda yun si Machoy. Ang pangalan niya ay Machoy_official. Search mo. Video. Dito siya sa live ko kanina. Umalis. Andito siya sa Riyadh. Di ba? Maganda yun si Machoy. Anak-anakan ko dito. Mami daw. Machoy. Wait. I will send to you. Machoy. I will send to you. You will see. Machoy. _officials. Send ko sa'yo mamaya. Ay, Rapi. Send ko sa'yo mamaya yung TikTok niya. Oo, para makita mo. Sige na, bababa na rin ako. Baba na ako. Oy, AJ, baba na ako, AJ, ah. Sige. Si
Sino yung nandyan, yung nag-i-stay dyan? Ang bait naman. Salamat. Sino kaya ikaw? So that is when I can... Ayos yung tarintas ko. Thank you for watching. Nag-stay ka dyan. Thank you. Sino ka man. Kaya ka muna ha. Bakit hindi ko malam? Eh. Okay. I'll send to you. Why you want to say? How, Yani? You don't understand what? No, Yani video. Yes, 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 yes. Kanila. Wait. Aking ka na lang. Where is it? Aking ka na lang. Ang galing ko ba? Oh, Yani. Yani. You know. No, it didn't. Where? Ka na lang. Why not open? Aking ka na lang. Aking ka na lang. Aking ka na lang. It's open. Ay, hindi pwede i-duet, Pistik, ah. Eh. I make it just Yani picture. I don't have. I cannot. Usap na lang. No. Aking ka na lang. Huh? Ka na lang. Huh? Yani, you told me. Bleeding. This. What you want to say? Why is it?
No, it will not show here. I will send to you the video. Tomorrow. Yani, what? Apurado ka din, ha? Apurado ka din. Apurado ka din. May correct. Oh, you don't know the sleep yan, eh? $11 o'clock. Ba't di ko pa nasabi ang puso sa sarili? I will send to you. Sayang lang ako'y nagsisisi. Wait lang. Tomorrow, you don't understand yan. You are apurado. Another design. You see it? Wait, loading. Apurado. Hindi, apurado. Kasi, ha? You cannot wait. You cannot wait. Yeah. Huh? You see it? Kamusta? No, it will not start. Hello, please. Palit na akong damit. Just continue. Ano yung bola ko? Ang bola ko, yung favorite na bola ko. Ha? Nawawala. Eh, Kamusta? not Ako a maganda. little only. Ano? Ano lang, mag-share lang ako ng live sa sa friend ko. Okay, wait. Asa na? Ayaw lumabas. Oh. Okay. No, I didn't. Hindi kami It's a okay. little only. They're not coming any turkey or like this. We're not okay today. Hindi ako okay. Hindi kami okay na. Okay. Ano na? Mahina ba? Malakas naman. Lakas mo boses ko? Okay ko lang. Hi, Crystal. Hi, Crystal. Dragon. Shout out.
sa AdFam TikTokers. Shout out sa AdFam Reborn. Ikaw lang mahina ang boses. Alam mo, ganyan yung mukha ko kagabi. Ganyan ang mukha ko. Shout out, Crystal, Dragon. Ganyan ang mukha ko kagabi. Yung antok na ako. Kaya, bagsak talaga ako kagabi. Yung antok na ako. Apurado. Anong bakit chops? Choppy ba ako? Wait. Apurado kay ka. Choppy ako? Na? Boses? Yung boses ko? Yes. Pag naka-headset, tanggalin ko yung headset kaya. Yes. I'll show you. Headset, okay na? Sa headset ko? Uy. Sa headset ko? Okay na. Eh, hindi naman kita marinig. Malakas na ito eh. Kinakain mo? No. Akit tayo sa GC? Ano yung pagkain ko? Dali, hanap akong pagkain. Akit tayo sa GC? Mamaya na? Anong oras na ba? GC tayo tutulog? Oras na. Maya. Huwag mga akit nun, hindi. Dalawa lang tayo akit. Sige, doon tayo ng mga video. Nakalive ka pa eh. Ha? So, isa. May topak ako. Ay, hindi na. May crush ako. Wala naman si Itay, hindi naman nanonood. Meron akong crush. May crush ako. I'll send you now, wait. I'll send you now. Kanina, nung nasa live ko, hindi yung kakulab ko ah. Hindi yung kakulab ko, kasi tropa ko yun. Si Rapi kilala mo. Si Rapi kilala mo. Oh, hindi ka, tinatanong ka niya. Tomorrow. Gusto pa daw niya makilala. Tomorrow? Si Rapi. Yung kakulab ko. Oo. Yeah. Hindi yun ah, hindi yun. Hindi yung long hair, yun Hey, yung crush Vice ko. Eh? Kilala mo yun? No. Nandiyan yun si Rhea, di ba? Ha? No. Yala, open your cam. Ano? Open your cam. Hindi yun. Si Rapi, yung kakulab ko, yung kaibigan ko. Kaibigan ko yung, Hey, what? gusto ka daw niya makilala. Sabi ko, may jowa na yun eh. Huh? May boyfriend na yun. Wait. Pwede. I don't have, Yani. Tapos I yung don't isa? have. I cannot, Yani. I Crush ko cannot. yun, matagal na. Yung si Private. AJ. Marasigan. Si Alan. It's private. Crush ko yun. Dati pa. Kaso, magaling siya hindi, crush ko lang yun kasi magaling siya sumayaw. Pero hindi ko siya... Crush ko yun, matagal na. Tagal na. Wala pang hindi pa sikat ang CMBBB. Crush ko na yun. Ah, diba? Ay, andito si Dobe. Shoutout, Dobe. Paano mag-live? Paano ako mag-live? Pumunta ka doon kay Bachoy. Wala, Kay Choy. Tanong ka kay Choy kung paano mag-live, ha? Si Dobe, nandito. Nakaasa. Kung bata ka, ha? Kukutosan kita. Uy, nak. Kuro? Basta. I will send to you. Naiinis Wala, ako. minute. Naiinis ako. Ha? Kay
Mami, pengi iPhone pang TikTok lang. Buisit ka doon. No. Ako bigyan mo ng iPhone. Nothing. Isa pag may magko-comment doon, pengi naman po ng cellphone kahit yung luma niyong cellphone. I will send you basin tomorrow. You cannot wait. Purado. Asan? Shout out. Tomorrow. When you wake up, you will see. Doben, kain ng kain si Machay na. Yan, private. Doben, nakti mo naman si Machay. Kain ng kain. You said you wanna. Natok na ako. Private. Tara, pag bumaba ka, akit na tayo doon. Ay, hindi daw kayo bati ni Dobin. Uy, hindi raw kayo, bati ni Dobin. Okay, Uy, sabi ni Dobin, ang anak ko, hindi daw kayo bati. Walang hiya ka daw, lagi mo daw siyang inaaway. Wala kayo sa buhay. I'll send to you. Ha? Sino ba? I will send to you. Walang hiya ka pala daw, Dobin eh. I cannot Naaway take mo yung anak ko eh. May tupak pa naman yung, may tililing pa naman yan si Machoy. I will send to you. Wait. Kabati yan, lagi ako inaaway. May pagalitan mo nga yan. Ba't mo ba inaaway si Dobin ha? Yes. Inaaway mo yung kapatid mo? I Ba't know. tumigil ka? Hi, Bakit ikaw siya ang hello. hiling mong away? What is in my mind? Yun talaga yun si Joy. Ang hilig mang away. Hindi mo na inaalam ang istorya bago mang away. Marorong send lang yung tao. Hindi ganun. Ang dami na sinabi. Hindi mo na inalam ang story. Tapos magsusumbong sa akin, Joven. Mami, ganito, yun ang story niya. Pag dito ako narinig ka na sa kabilang. Wait. You see? Pag narinig ko sa kabilang kampo, alam mo ba, sabi nung kabilang kampo, Mami, kasi narong send lang ako. How you Hindi niya can- muna inalam ang story. Bakit ako nag-live? Kasi nakita ko naka-live siya. So, yung pala, may problema na sa inbox. Hindi man lang inintay yung paliwanag ng jowa. Kilala ko naman bunga nga nitong babaeng to eh. Alam mo yung babaeng yan? Yung kapatid mo. Bunga nga niya, dire-diretso. Hindi sasalita pa lang ako. Ako muna. Oo, pinapagaling ako talaga eh. Oo, Jobel. Totoo lang. At ganyan ang bunga nga nito. Kung ako jowa nito, iwala ko to kasi bunga nito. Grabe. Hindi niya man lang inalam yung nangyari. Yung nangyaring sitwasyon kung bakit. At saka yung isa, pagod din naman. Kaya nga natin iniiwan, di ba? O sabi ni Joven, kaya kayo lagi iniiwan. See? Ng puso ko. Kahit ako, pag minumahal ako, grabe. See. Kahit daw siya, sabi niya, nagsusumbong ako. Bakit lagi? Bakit na lang, ang dami nagsusumbong sa akin yung mga kapatid niya. Kahit nga daw siya pinabungangaan. Nananawa daw, kahit sa palibot. Di ba? Hindi, Joven, sa totoo lang. Hello, driver? Sa totoo lang yung boyfriend niya. Iba Hello, yung driver? kwento sa akin. Yung kwento naman niya sa akin, Mami, kasi ganito kasi yun, Mami. Kasi, nag-live siya, hindi na nga ako nagko-comment. Hindi niya alam yung sitwasyon dun sa inbox. Bago siya nagsumbong. I am here. Pero yaan mo na, kahit iwan ka ng lahat ng lalaki, pero di ba? Sabi ng anak ko, pero yaan mo na, Mami, kahit iwan ka ng lahat ng lalaki, pero ako never kitang iiwan. There.
There, you want... Ask him. Ask him. Sermon talaga sa akin Ask ng him. babae niya. You want him. Hindi mo na hindi alam lahat ng sitwasyon bago mag-bunga nga. Kilala kita. Kilala ko talaga yun si Choy. Kilala ko na si Choy. Ako nagsasalita pa lang, Joben. Alam mo ba, nagsasalita pa lang ako. Nung una pa sa akin magsalita, mamaya, ako muna. Bunga nga, ito dire-diretso. Mami, ano to? Mami kasi ganito. Ah, ayaw ko pa isahin. Grabe. Yan, 173 shout out. Wala, pray yan eh. Wala ko ako yun. Ano lang talaga sa pangkape. Oh, ma. Right. Kay Carla, shout out. Nag-wala kami ni ano. Nung nag-awal. Nakatrabaho siya ngayon. Si ano, nasa trabaho siya ngayon. Nasa trabaho siya ngayon. Panggabi yun eh. Nasasaktan. Ha? Nagkakasal. Yakan na. Shout out, Carla. Nurse din shout out. Kamusta? Ka na naman. Okay, thank you. Akit ako mamaya dun sa ano. Junar. Ingat ka din, nurse, underscore din si. Jumar, akit ako dun sa ano. Sa GC mamaya.
bago ako matulog. Babala ako na. Nakapagpisa lang tayo sa sa GC. Natawag ako dun sa kabilang GC ko eh. Magkita tayo dun ha. Pupunta ako dun sa GC. Hintayin niyo ako dun. Juna, pupunta ako sa GC. Papaliwanag ko sa inyo yung task bukas. Ha? Akat na ako, baba na ako sa live. Baba na ako sa live. Hindi, pupunta ako sa GC. Hiling. Baba ka na dyan. Magkita tayo dun ha. Mata. Sabay tayo matulog ha. Oy. Kaya Mauna tayo umakit dun ha. Ha? Hi, hello. Nandyan ka na. Di mo paniwala ang nadarama. Handa ako sayang hanggang di maslay sa musta. Ngayon ko nandyan ka na. Di mo paniwala ang nadarama. Ako sayang hanggang at ginhawa nahinto. Hanggang